Yung kaking. Sa may ano yan, nalagyan ng... Anong pagluto ng elepante? Ngayon, yung parang. Inihaw na ito niya. Totoo, ginamit ko ngayon kami sa Pamplona. Pamplona, papunta kami ngayon sa dahit para makipagtulab kay Kuya Bal Santos Matubang. At kasama ko si Sagap TV, ang kaalaman ng Naga City. Alright. Lagi nang may ngiti dahil langit ang nagdarama. Para bang ang lahat ay walang hangganan dahil sa tamis na nararanasan kung mula sa puso ay tunay na ganyan. Saluhan kung mayroong hadlang aking paglalaban. Si Dodo. Good morning. Sir. Ed. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Your eyes, I will drive them on. I'm on your side. Oh, when times get rough and friends just can't be found, like a bridge over troubled water, I will lay me down
order. Dito na muna ni. Lutuan, yun muna. Yan po. Yung lutuan, ilagay dito yung gasol. Ito na yun. Ay! Hello guys, andito na kami sa ano. Tama si Kuya Bal. Oh, hello po. Si Saga. Si Ma'am natin. Hi, Ito si Tatay Donato. tatay ano, Roderick. Tatay Roderick, kumusta po? Magandang umaga. Salamat. Ito po yung pinagawa niya. Ano sabi nila? Ba't sabi nila mahina? Ayun ko. Tatay ha? Kung prito. Dito. Grabe. Tapos sasabihin mahina. May masabi lang. Sabi lang. Oh. Ayun na. Maganda. Wala pa yung garpintero ay. Maganda to ko yan. May CR na pati. Nakatiles pati yung mga tiles yun. Tiles yun. Oh. Ay, yung garpintero tayo. Nandun muna sa 0306. Bukas, pero bukas. Bukas na dito. Ha? Okay lang yun. Ayan. Si Engineer Paas. Ha? Ay, dahil. Kuya Bal. Ganda. Oh. Ito yung ating ano. Yun yung sasabi nilang ano, mahina. Grabe, kahit ilang bag yung ano dito, hindi ano yun eh. May masabi lang talaga yung mga ano. Ibagang tinatawag na kung walang may tulong, wag na magsalita. Ayun. Kasi sa kanila po ito kay Itat, ano? Oh, sa kanila yan. Tapos yung lote, sa kanila din. Lagyan ako yung mga ano. Ito ganda oh. Ito tiles pa natin yan. Kwarto nila. Kwarto ng mag-asawa, tapos sa kabila, kwarto ng mga bata. Talagang ano, full concrete talaga siya. Kay Tatay Ignacio, Tatay Roderick. Kay Tatay Roderick. Maganda naman ang tulong ni Kuya Bal. Napabuti ni Kuya Bal. Buti talaga ang tao. Yun talaga po yung adikhayan namin. Sa ano. Na-inspire din ako kay Kuya Bal kaya ano. Ganda. Ganda ang bahay ni Tatay, oh. Oo. Tayo, pagkatapos yan, grabing ganda yan tayo. Sabi mo ng Kuya Bal, magamit kong ilipante. Ha? Ilipante, sabi mo din yung ilipante. Oh, mabuno ka. O sa ano mo, ibang cutting. Oh, kasi pag may ano yan, nalagyan ng ano. Anong pagluto ng elefante? Hindi ko param. Inihaw na ilipin tayo. Tutugin ng ano? Huwag na, giyoy. Huwag giyoy. Maganda. Wala kang mahanap ng ganito na. Kung sabihin, mahina, no? May nasabi lang. Tapos hingin na sorry. Nakasira na ng tao. Wala na, may Nasira lamat. na, no? Tapos, May lamat na yan. di ba yan? Di ba? Blunder yan. Ito ka. Ito guys yung ano na napagawa ni Kuya Bal na bahay niya. 8 araw lang to daw guys. Grabe ang pagkakonkrito niya. Mula taas hanggang baba. Puro ano, bato talaga siya. Lapit na matapos to. May CR na. Ganito talaga magmahal pala si Kuya Bal sa ano, mga tao. Hindi niya tinitipid. Ayun, may tiles pa. Talagang okay. Tapos ito yung tara Ketay.